Sa nakaraang video ay natapos tayo kung saan walang awa ng hiya ni Yechen at pinagnakawan ang hangal na si Yuan Wei. Matapos makuha ng ating bida ang mga kayamanan ni Yuan Wei ay agad na siyang umalis habang kumakanta. Si Yechen ay napagdesisyonan na magtungo sa Treasure Hall Pavilion upang gamitin ang mga nakulimbat niya na kayamanan para ipangbili ng Snow Jade Orchid. Ang isa din sa mga hapit kagaya ng ating bida ay sinalubong siya nito ng may masayang ngiti sa mga muka sa isip-isip ng ating bida ay mas tuso pa sa kanya ang hangal na kalbong mataba na bantay ng Treasure Hall Pavilion kaya naman hindi na ito nagpaligoy-ligoy pa at nakangiti itong tinanong si Yechen kung ano ang kailangan niya para mabigyan siya nito agad ng discount. Sa tanong ng kalbong mataba ay mabilis na sumagot si Yechen at tinanong nito kung mayroon ba siya ditong ipinagbibili na Snow Jade Orchid. Sa tanong ng ating bida ay masiglang masigla na sumagot ang hapit na kalbong mataba at sinabi sa ating bida na ang lahat ay mayroon sa Treasure Hall Pavilion sa baybanat ng 50 spirit stone kada isang snow jade orchid kaya naman nang marinig ito ng ating bida ay nagulat siya sa presyo na binigay ng kalbong mataba dahil mas hapit pa ito sa kanya. Hindi na ito pinansin ng ating bida at mabilis na nila sa lamesa ang dalawang bag na daladala niyang kayamanan na agad namang tiningnan ng kalbong mataba upang suriin kung ilan ang aabuti ng kayamanan na dala ng ating bida. Subalit sa kanyang pagtingin ay namukaan ito ang ibang kayamanan na daladala ng ating bida kaya naman tinanong niya si Ye Chen kung ninakaw niya ba ito kay Upang mas lalo pang makumpirma ng kalbong mataba ang nilalaman ng bag ay nilabas niya ang isang bato at pinakita ito sa ating bida sabay sinabi na kabibili lang ni Yuan Wei sa kanya nito kahapon subalit nang pinakita niya ito sa ating bida ay nakangiti lamang siya at napahawak sa ulo. Hindi na ito pinansin ng tusong bantay at binilang na lamang niya ang daladala ni Yechen na kayamanan at nang matapos siya magbilang ay umabot ang unang bag sa siyam na raang spirit stone sumunod naman ay ang pangalawang bag na umabot sa dalawang libong spirit stone kaya naman pagkarinig ni Yechen sa sinabing bilang ng matabang kalbo ay hindi na ito nagpaligoy-ligoy pa sinabi na ipalit ito lahat ng snow jade orchid. Sa sinabi ng ating bida ay gulat na gulat ang kalbong mataba kaya naman agad niyang tinanong si Yechen kung ano ang gagawin nito sa Sandamukal na Snow Jade Orchid. Sa tanong ng kalbong bantay ng treasure hall ay nakangiting sinabi ng ating bida na lalagayin niya lahat at iinuman kaya naman hindi na ito pinansin ng bantay ng treasure hall. Agad nitong inabot sa ating bida ang isang kaha na naglalaman ng snow jade orchid na aabot sa limampung piraso at bukod pa ay dinagdagan din ito ng kalbong mataba ng iba pang mga spiritual herbs na makakatulong din sa pagpapaangat ng cultivation ni Yechen. Matapos makuha ng ating bida ang kanyang kailangan ay nagpasalamat na siya sa bantay ng treasure hall at tuluyan ng umalis. Lumipat ang eksena sa Tianyang Peak kung saan naroon si Chief Master Zhong Dao. Sa loob ng Tianyang Peak ay dinala ng isang disciple kay Chief Master Zonglao Dao ang nakabalot na buong katawan ni Yuan Wei dahil sa kalunos-lunos na sinapit nito sa ating bida. Si Chief Master Zonglao Dao ay galit na galit sa ginawa ni Ye Chen sa isa sa mga disciple niya ngunit pinigilan na lamang muna ni Chief Master Zonglao Dao ang kanyang galit dahil mayroon siyang nabalitaan na ang isang disciple ni Chief Master Gehong ay naghahanda para turuan ng leksyon si Ye Chen. Bumalik ang eksena kung saan nagtungo ang ating bida sa isang kwebo para simula na muli ang paggawa ng Spirit Jade Liquid. Sa loob ay makikita natin si Yechen na nakaupo at ginagamit niya ang Ancient True Fire para magrefine ng Spirit Jade Liquid. Ilang saglit lang ay isa-isa ng pinapasok ng ating bida ang enerhiya ng Ancient True Fire sa mga bote na nasa alapag. Lumipas ang ilang sandali ay muli ang amang matagumpay na nakagawa si Yechen ng spirit jade liquid na aabot sa dalawampung piraso ng bote. Hindi na nagpatumpik tampak pa ang ating bida at agad na siyang umupo sabay ininom ang lahat ng spirit jade liquid subalit hindi dapat ito ginagawa ng mga pangkaraniwang cultivators dahil kung inuman mo ng sabay-sabay ang ganito kadaming spirit jade liquid ay maaring sumabog ang iyong dantian. Matapos ni Yechen inumin ang lahat ng Spirit Jade Liquid ay bumukas ang Divine Sea of Consciousness ng ating bida at dam aloy dito ang lahat ng pure key na unti-unti namang inaabsorb ng Ancient True Fire ni Yechen. Maya-maya pa habang pinagpapatuloy ni Yechen ang pagkukultivate ay mas lalong lumakas ang aura na nilalabas niya sa buong katawan senyales na malapit na ang mag-breakthrough ang ating bida. Hindi rin nagtagal ay tuluyan na naman dumagdag ang lakas ng ating bida sa third Chi condensation level at kasabay nito ay nawala na din ang malakas na aura na bumabalot sa kanyang katawan. Matapos magcultivate ni Yechen ay lumabas siya upang magpahangin at sa kanyang pagmuni-muni ay naisip niya na ngayon na nagtataglay na siya ng third Chi condensation level ay kayang kaya na niya tumapat sa martial artist na nagtataglay ng lakas ng foundation establishment. Sa kanyang pag-iisip ay may bigla na lamang mabilis na nilalang ang nagpapuko sa atensyon ng ating bida kaya naman gulat na gulat ito nang saglit lamang siyang pumikit ay bigla na lamang itong naglaho ng parang bula. Si Chu Zuan na elder sister ni Chu Linger ay hinahabol ang isa sa mga elder na naghahanap at nagtangka sa buhay ng kanyang younger sister na si Chu Linger subalit napahinto siya saglit nang may natanaw siya na kain na sa ibaba. Kaya naman agad na bumaba si Chu Zuan upang suriin ang lugar na kanyang napansin subalit ang kanyang pinuntahan ay ang lokasyon kung nasaan ang ating bida na ngayon ay takot na takot na nagtatago dahil ang akala niya ay ito ang misteryosong babae na nag-iwan sa kanya na nakatali sa kwebo. Si Ye ay hindi na nagdalawang isip na umalis upang hindi na maulit ang nangyari sa kanila ni Chulinger subalit ng paalis na ito ay minalas ang ating bida ng matapakan niya ang isang maliit na piraso ng kahoy na gumawa ng ingay. Nang matapakan ng hangal nating bida ang kahoy ay mabilis siyang bumalik sa pagtatago subalit huli na ang lahat dahil napansin na ito ni Chu Zuan. Pasigaw na inutos ni Chu Zuan na lumabas na ang ating bida na agad naman niyang ginawa at sa kanyang paglabas ay mabilis itong nahuli. Si Ye Chen na halos tumulo na ang lahat ng pawis sa katawan dahil nang makita niya si Chu Zuan na nagpalabas ng malakas na aura na sa tansya niya ay nagtataglay ito ng Void Soul Real Level kaya naman mabilis itong tinanong ni Chu Zuan kung isa ba siyang disciple ng Heng Yu sect. Sa tanong ni Chu Zuan ay nakahinga na ng kaunti ang ating bida dahil sa isip-isip niya ay hindi siya naaalala nito. Si Yechen na hindi pa rin nakakasagot sa tanong ni Chu Zuan ay patuloy pa na hindi makapaniwala dahil sa isip-isip niya ay ilang araw pa lamang ang nakakalipas matapos siya nitong gahasain. Maya-maya pa ay ibinigay ni Yechen kay Chu Zuan ang kanyang jade tablet na may nakasulat na pangalan niya at kung saan ito kabilang na disciple. At nang makumpirma na ni Chu Zuan na isa nga si Yechen Disciple ng Heng Yu Set ay walang ano-ano na niya itong tinanong kung bakit ito nagtatago sa likod ng puno at kung ano ang ginagawa nito dito sa Kabandukan namabilis na mabilis namang sinagot ni Yechen na kaya siya narito ay naghahanap lang siya ng mga spiritual herbs. Hindi na nagpatumpik tampak pa si Chu Zuan at tinanong na nito ang ating bida kung mayroon pa ba siyang nakitang kain na hinalang dumaan dito na agad namang sinagot ni Ye Chen na may nakita siyang puting liwanag na mabilis na lumipad. Nang marinig ni Chu Zuan ang sinabi ng ating bida ay muli niya itong tinanong kung saang direction ito nagtungo. Ang ating bida na hangang ngayon natatakot Perrin sa kamuka ng hinihinala niyang gumahasa sa kanya ay mabilis niyang tinuro ang direksyon ng puting liwanag kung saan ito nagtungo at nananlanggan na sana ay tuluyan na itong umalis. Nang marinig ni Chuzuan ang sinabi ng ating bida ay nagmamadali siyang naglabas ng glowing message spell sabay inangat niya ang kanyang kamay upang e-activate ito. Matapos ma-activate ni Chu Zuan ang glowing message spell ay mabilis niyang sinabi sa kanyang senior brother na patungo ito sa kanyang lokasyon. Dagdag pa niya ay bantayan nitong mabuti ang buong southern part at wag nang lumapit sa kanya. Matapos maibigay ni Chu Zuan ang kanyang mensahe ay agad itong umupo upang gumawa ng isang formation trap barrier kaya naman mablis na nagpakawala ng isang malakas na aura si Chu Zuan na nagwapang umabot sa kalangitan kaya naman nang makita ito ng ating bida ay labis siyang nabigla Nagpatuloy pa ang ginawa ni Chu Zuan at mas lalo pa niyang pinalawak ang kanyang aura sa buong paligid at kasunod nito ay naglabas isang baka kabinging ingay na sinundan ng malalakas na lindol Si Yechen na hindi na makayanan ang ginawa ni Chuck Xuan ay napahawak na lamang ito sa ulo dahil hindi na niya kaya pa ang sakit na halos magpabagsak na sa kanya sa sahig. Nang makita ni Chuck Xuan ang nangyayaring epekto ng kanyang ginawa ay binigyan niya ang ating bida ng spirit energy na tumama sa noo ni Ye upang bumalik ito sa kanyang serelik. Matapos bigyan ni Chu Zuan si Ye Chen ng spirit energy ay unti-unti na niyang binabalik ang kanyang kamalayan at sa kanyang harap ay bumungad ang isang malaking formation trap barrier na kakatapus lang gawin ni Chu Zuan ngunit bulong bulo pa rin ang ating bida at hindi pa rin maunawaan ang nangyayari. Si Ye Chen ay tatanungin pa sana ang nakaupong si Chu Zuan subalit pinigilan siya nito sabay pasigaw na inutusan ang ating bida na magmadali ng umalis dito sa lugar. Sa sinabi ni Chu Zuan ay agad naman itong sinunod ng ating bida at dalidaling umalis ngunit pagkaalis ni Ye Chen ay napaisip na lamang si Chu Zuan dahil gayong para niyang labis na natakot ang ating bida. Matapos makaalis ni Ye Chen ay siya namang pagdating ng younger sister ni Chua Zuan na si Chu Linger. Sa paglapit ni Chu Linger ay nakatingala siya sa formation trap barrier na ginagawa ng kanyang elder sister sabay tinanong ito na kung sapat na ba ito para mahuli ang mga hanggal na nagtangka sa kanyang buhay at sa tanong ni Chu Linger ay sumagot naman si Chu Zuan na bagamat malaki na ito ngunit hindi pa rin ito sapat dahil hindi pa sapat ang formation trap barrier ng kanyang elder sister ay nagmangkahi na si Chu Linger na tumulong kaya naman agad na siyang umupo at nagsimulang tulungan si Chu Zuan ilang sandali lang ay nalipat ang eksena sa ating bida kung saan nagmamadali itong tumakbo pabalik sa Heng Yusek, at sa kanyang pagtakbo ay malaking tanong parent sa kanya kung ito ba talaga ang babaeng tinulungan niya dahil hindi siya nito maalala. Tuluyan nang ang nakauwi si Yechen sa spiritual garden kung saan nakatira si Zhang Fenyan kasama ang kanyang apo. Sa loob ng spiritual garden ay tinawag ni Zhang Fenyan si Yechen upang bigyan ito ng isang regalo ngunit bago niya ito ay abot sa ating bida ay seryoso niyang sinabi na kailangan nitong ingatan ni Yechen kahit na anong mangyari. Tuluyan nang ang inabot ni Zhang Fenyan ang isang bagay na nakabalot at nang mahawakan na ito ni Yechen ay agad niyang tinanong ang matanda kung ano itong regalo na kanyang natanggap ngunit hindi naman sumagot si Zhang Fenyan at hinayaan na lamang niya ang ating bida ang magbukas. Ilang saglit lang ay binuksan na nga ng ating bida ang regalo na binigay sa kanya ni Zhang Fenyan at sa pagbukas niya dito ay bumungad ang Heavenly Spirit Talisman. Nang makita ito ni Ye ay gulat na gulat siya dahil napaka-importanting bagay nito para kay Zhang Fenyan kaya naman mabilis niyang sinabi sa matanda na hindi niya matatanggap ang ganito kahalagang bagay sa ginawang pagtanggi ng ating bida ay masayang pinaliwanag ni Zhang Fenya na ang Heavenly Talisman ay kinakailangan ng Pure Chi upang ma-activate subalit sa kalagayan niya ngayon ay hindi na niya ito magagamit pa kaya naman sinabi niyang muli sa ating bida na tanggapin na nito ang kanyang regalo. Sa isip-isip ni Chen Yan ang Heavenly Spirit Talisman ay ang celestial Skill Book na palaging hinahanap ng mga hangal na disciple at ito ang isa sa tatlong pinakamalakas na talisman ng Heng Yu sect dahil mayroon itong kakayahan na ikulong ang true chi ng mga cultivators sa loob ng ilang sandali bukod pa dyan ay itinago ito ni Zhang Fenian ng mahabang panahon kahit na tumanggap pa siya ng pananakit at pagpapahiya ngunit ibibigay niya itong regalo sa ating bida hindi na napigilan ng ating bida ang kanyang sarili at lubos na nagpapasalamat kay Zhang Fenyan dahil sa napaka-importanting kayamanan na kanyang natanggap. Sa labas ng spiritual garden ay tinuloy nila ang kanilang pag-uusap at sinabi ng ating bida kay Zhang Fenyan na simula bukas ay sisimula na niyang pagbayarin ng mga na nanakit at ng maliit sa kanila kaya naman sa sinabi ng ating bida ay sinuportahan naman ito ni Zhang Fenyan. Kinabukasan ay tuluyan nang ang nagpalam ang ating bida sa batang lalaki at kay Zhang Fenian para simulan ang kanyang pangako. Ang ating bida ay lang magtungo sa kabundukan ng Tiang Peak na pinamumunuan ni Chief Master Gehong kaya naman na pagdesesyonan ng ating bida na magbalat kayo para hindi siya makilala at gusto niyang unahing pagbayarin ay ang mga hangal na disciple ng Tiang Peak na isa sa mga nang sa kanya. Maya-maya pa sa kagubatan ng Tiang Peak ay may namataan si Yechen na isang disciple ng Tiang Peak na naghahanap ng mga spiritual grass. Ang hangal na disciple na walang kaalam-alam ay agad na nilundagan ng ating bida at kasabay nito ay pinalo ito sa ulo ni Yechen dahilan para ito'y mabilis na mawala ng malay. Matapos mawala ng malay ang disciple ay umiral na naman ang kahapitan ng ating bida kaya naman tiningnan niya ang buong katawan nito kung may tinatago ba itong mga importanteng kayamanan sa ginawang paghahanap ng ating bida ay matagumpay naman itong nakakulimbat ng kayamanan kaya naman pagkatapos niyang makuha ito ay agad niyang tinadyakan ang walang malay na disciple patungo sa likod ng mataas na damo upang hindi ito makita ng iba. At nagpatuloy sa pag ang ating bida sa mga hangal na disciple ng Tiang Pik na ang iba ay makikita na lamang na nakatali sa punot walang saplot at ang iba naman ay makikita na walang malay at ubos na ang kanilang mga kayamanan. Ang mga hangal na disciple ng Tiyang Peak na nakakakita sa mga kapwa nila disciple na kaawa-awa ang kalagayan ay takot na. Takot dahil hindi nila alam kung sino ang maglalakas ng loob na gawin ito mismo sa kanilang lugar. Lumipas ang mga oras at mga nangyari ay nakaabot na sa hanggal na si Chief Master Gehong at galit na galit ito sa kanyang nalaman dahil hindi niya lubos maisip kung sino ang may kayang gumawa nito sa kanyang mga disciple. Ang isang disciple ni Chief Master Gehong ay nakaluhod na nagpaliwanag sa kanyang master at sinabi na nang dumating sila sa kagubatan ay natagpuan na lamang nila ang kanilang mga senior brother na mga wala ng malay bukod pa dyan ay pinagnanakaw pa ang kanilang mga kayamanan. Ang isa namang disciple ay kinakabahan niyang sinabi na ang hinala niya ay ang gumawa nito sa kanilang senior brother ay ang renyang pik kaya naman nang marinig ito ni Chief Master Gehong ay galit nag-alit niyang pinag-utos na hanapin nila ang gumawa nito at kanyang pagbabayaran. Lumipat ang eksena kung saan bumalik na sa Spiritual Garden ang ating bida at sa ang pag-uwi ay daladala niya ang napakadaming kayamanan na nakuha niya sa mga hangal na disciple ng tiang Pi. -Ti. Sa ginawang kahap-aita ng ating bida ay masayang-masaya siya dahil sa wakas ay unti-unti na rin niyang napapagbayad ang mga hangal na gumawa sa kanya nang hindi maganda nung mga panahon na mahina palamang siya. Kaya naman hindi na nagpatumpik tampak ang ating bida at nilabas nito ang mga nakuha niyang kayamanan na magagamit niya para sa pagpapataas niyang muli ng cultivation level. Si Yechen ay agad na ininom ang isang bote ng spirit jade liquid sabay umupo para simula na muling mag-cultivate. Ilang saglit lang ay muling bumukas ang divine sea of consciousness ng ating bida at naglabas ng malakas na aura ang kanyang katawan. Matapos lamang ang ilang oras ay tuluyan nang nag-breakthrough ang ating bida at umangat na naman ang kanyang cultivation level sa fourth stage chi condensation level. Kinabukasan ay maagang gumising ang ating bida para manghunting muli ng mga hangal na disciple subalit pinili niyang magtungo naman sa Demon Beast Forest para hindi masundan ang mga ginagawa niyang pag-atake kaya naman upang mas lalo pang hindi siya makilala ay gumamit na rin siya ng maskara na makakatulong maitago ang kanyang muka. Mabilis na karating si Yechen sa Demon Beast Forest at sa kanyang pagdating ay may nakita agad siyang dalawang disciple subalit hindi ito kabilang sa Tiyang Peak. Kikilos na sana ang ating bida subalit may isa pang dumating na disciple at namukha ito ng ating bida ay si Zaming na isa sa mga disciple ng Tiyang Peak na nagtataglay ng Peak Chi 6th Stage Condensation Level. Subalit sa isip-isip ng ating bida ay wala siyang paki kahit na ang dumating pa ay nagtataglay ng foundation establishment level ay madali lamang niya itong matatalo. tag pa ng kaunti ang ating bida at ilang saglit lamang ay may iba pang dumating na disciple galing sa ibang mountain peak kaya naman sa isip-isip niya ay madami-dami siyang matuturuan ng leksyon ngayon. Ang mga hanggal na disciple ay magtutungo pala sa isang misyon na kung tawagin ay bloody spider kaya ito nagsama-sama subalit ng paalis na sila ay may biglang na lamang naghagis ng isang smoke bomb sa kanilang lokasyon. Nagkalat ang makapal na usok sa kanilang lokasyon dahilan para mahirapan makahinga ang iba at walang makita. Ang ating bida ay hindi na nagpaligoy-ligoy pa at nagsimula na itong umatake na ang unang disciple ay agad niyang pinalo sa ulo gamit ang isang kahoy na mabilis na nagpabagsak dito. Si Shunging na walang makita ay naiinis ng inutusan ng ating bida na ipakita nito ang kanyang sarili ngunit hindi ito pinansin ni Yechen kaya naman dahil hindi na nakapagtimpi is Shunging ay nagpakawala ito ng isang atake sa makapal na usok subalit sa ginawa atake ng hanggal ay ang tinamaan ay walang iba kundi ang kasamahan niyang disciple. Sa nangyari sa kanyang kasamahan ay mas lalong nainis ang hangal na si Xu subalit ang hindi niya alam ay may nakaambon na alang atake ang ating bida sa kanyang likuran na mabilis namang nagpabagsak sa hangal. Sa isip-isip ni Yechen ay kakaiba ang lakas ng peak 6th stage chi condensation level dahil hindi agad ito nawalan ng malay matapos niya itong hatawin ng isang malakas na atake kaya naman upang tuluyan ng bumaksak ang hangal ay pinalo muli ito sa ulo ng ating bida at tuluyan ng nagpabagsak sa hangal na si Xu Ilang saglit lang ay natapos na nang talunin ng ating bida ang mga hangal kaya naman tinali niya muna ang mga ito sa bay tulad ng dati ay pinagkukuharin niya ang mga kayamanan na mayroon ang mga ito. Lumipas ang mga oras ay natapos na din ang ating bida kaya naman nagpahinga na muna siya saglit upang mamaya ay ipagpatuloy niyang muli ang paghunting sa iba't ibang disciple ng tatlong peak leader. Habang nagpapahinga si Chen ay may naramdaman siya na dalawang hangal na nagtataglay ng foundation establishment level kaya naman sa isip-isip niya ay may dalawang malaking isda na naman siyang mabibingwit. Matapos ang ilang sandali ay dumating na nga ang dalawang hangal na si Song Yu at si Wang Heng na mga disciple din ng Tiang Peak subalit sa tansya ng ating bida ay nagtataglay lamang ang mga ito ng first stage foundation establishment level kaya naman hindi siya dito mahihirapan. Hindi na pinatagal pa ng ating bida at binatuhan ito ang mga hangal ng smoke bomb kagaya ng ginawa niya sa mga naunang hangal na agad naman napansin ni Song Yu at mabilis na iniwa ang smoke bomb ngunit kumalat perin ito sa kanilang buong paligid. Ating bida na ayaw na masyadong magpagod ay hindi na ng pisikal na lakas ang mga hangal bagkus binato na lamang niya ito ng mga karayom na may laso na agad namang tinamaan si Song Yu na nahihirapan makakita sa usok at ang sumunod naman ay si Wang Heng na tinamaan sa likod ng mga karayom. Tumipas ang ilang sandali at nakaramdam na ng pagkahilo ang dalawang hangal na unti-unting nagpapabagsak sa kanila. Maya-maya pa ay tuluyan nang ang amapekto ang lason sa katawan ng dalawang hangal kaya naman bumagsak na ito sa lapag ng mga wala ng malay. Kagaya ng mga naunang disciple ay pinagnakawan din ng ating bida si Song Yu at Wang Heng at mas madami ang nakuhang kayamanan ng ating bida sa dalawang hangal. Bago tuluyang umalis ang ating bida ay nag-iwan pa ito ng salita sa mga hangal at sinabi na walang ibang dapat sisihin kung hindi ang inyong hangal na master. Lumipas ang tatlong oras at hindi makapaniwala ang mga disciple ng Tiang Peak sa kanilang nasasaksihan dahil ang kanilang mga senior brother at iba pang mga kasamahang disciple ay nakapilang naglalakad ng walang saplot pabalik ng kanilang mountain peak higit pa ay ang lahat ng kanilang kayamanan ay ninakaw ng hindi malaman na nilalang. Si Chief Master Gehong na nakakakita sa mga hangal niyang disciple na habang nakapila at kaawa-awa ang mga itsura ay naghihimutok sa sobrang galit dahil patuloy-peren na nabibiktima ng hindi pa makilalang salarin. Habang naghihimutok sa galit ang hangal na Chief Master ng Tiang Peak dahil sa nangyayari sa kanyang mga disciple ay masayang-masaya naman ang ating bida dahil halos limang beses ang dami ng nakulibat niya kumpara kahapon. At bukod pa dyan ay may nakuha din ang ating bida na isang weapon refinement art na labis na makakatulong sa kanya kaya naman ang under na naman ang kadimanyohan yohan ng ating bida dahil sa espesipik niya ay e-refine niya ang kanyang Heavens Breaker sword upang mas lalo pa itong gamaan at lumakas. Lumipas ang ilang araw ay napagdesisyunan na ng ating bida simulan i-refine e ang kanyang sandata kaya naman nagtungo na siya sa lagi niyang pinupuntahang kweba. Sa loob ng kuweba ay agad na nilabas ni Yechen ang mga sandata na kanyang nakulimbat at mabilis na sinimulan ang pagre-refine gamit ang ancient true fire na pangunahing kailangan dito upang matuno ang mga sandata. Sumunod na ginawa ng ating bida ay pinagsama-sama niya ang mga spiritual weapon at matapos niya itong mapagsama-sama ay kinuha naman niya isa-isa ang mga essence nito kaya naman nang matapos niyang makuha ang mga essence ng spiritual weapon ay tuluyan ng natapos ng ating bida ang unang hakbang. Ang sumunod naman na hakbang ay hinulma ni Yechen ang hugis ng gusto niyang espada. Makalipas ang apat na araw ng pag -re refine ng ating bida ay tuluyan ng nabuo ang itsura ng espada ni Yechen kaya naman upang makumplito na ng tuluyan ang pag-refine sa sandata ni Yechen ay pinatakan na niya ito ng dugo. At matapos niya itong patakan ng kanyang dugo ay inangat niya ito habang lumabaslas ang bumabalot na aura sa paligid ng espada senyales na matugumpay ng nakumpol ni Yechen ang pag -re refine sa bago niyang sandata. Abangan sa susunod nating video ang magiging mga kaganapan kung saan dahil sa ginagawa ng ating bida ay magagalit ang tatlong chief master dahil naglalaban-laban na ang kanilang mga disciple na humantong sa kanilang hinala na ang gumagawa ng mga pagnanakaw ay ang ibang mga mountain peak. Bukod pa dyan ay may makikilala rin ang ating bida na isang matabang lalaki na kinalaunan ay malalaman ito ang sikreto ng ating bida kaya naman kung nais mong subaybayan ang ating kwento ay mag-like, comment at huwag mo na rin kalimutan e-open ang notification bell pagkatapos mong mag-subscribe.